Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's vlog, gagawin natin ay how I make my food coloring. So, ayan. Biglaang vlog lang to kasi gabi na ngayon. So, ayan. Kasi ilang araw na nakalipas di ako nakapag-upload. So, yan. Kasi nag-storage yung cellphone ko. So, yan. So, simulan na natin. So, kailangan natin ng food coloring na violet. Yung food coloring, tatanong niyo po kung saan nabibili ay sa mga tindahan lang po. Bibili lang po kayo mga tig 5 piso. Meron pong tig 3. So, ayan, food coloring po sabihin niyo. And kung ano pong color yung gusto niyo, sabihin niyo po doon. And, ayan. Kailangan natin ng bottle. Pero may laman to guys, onti na lang. Kaya biglaan kasi nawala ng And, strong yung gagawin natin ngayon. And, lalagyan natin siya ng water. Kailangan natin ng water, bottle, and food coloring na violet. So, ayan. Ilalagay ko na nga yung powder na food coloring natin. So, ayan. Ayan siya. So, ayan. Ilalagay ko na nga yung food coloring na powder natin. Medyo buo-buo siya. Yan, dinagay ko isang buo. Yan. So, ayan. Yan, yarap kang dito. Ay, sorry guys, kasi yan. Nalapag ko yan. So, ayan. Magugas lang ako ng kamay. So, ayan, violet siya. Ayan. Violet siya, guys. Ayan. Tingnan natin. Pupunuin ko po siya. Ay, hindi po masyadong puno. Kasi isi-shake pa po natin siya. Ayan, siguraduhin po na ano siya na maayos. Ayan, ugasan muna po natin para malinis. Yan, araw-araw po ganito yung ginagawa ko. Actually, hindi naman araw-araw kasi hindi naman araw-araw nauubusan ako ng food coloring. So, ayan. Diba sabi ko nga, biglaan lang. So, ayan, imimix ko lang siya. Minimix ko siya, guys. Dapat may pamunas tayo dito. Wait lang, guys. Ayan, isi-shake lang natin siya. So, madali ang ano lang naman to, hindi ko na rin siya i-edit. Kasi wala na akong time guys na mag-edit. So, yan. Ay, sorry guys. Lang guys. Post ko kaya i-edit ko na lang. Pero, hindi yung edit talaga, yung ano lang ipagdudugtog ko. So, yan, lalabas na nga tayo ng ano. And, pupunasan ko siya. Ay, sorry guys. So, ayan. Ito nga yan. So, sorry, may makikita kayong bag kasi dito yung sabitan ng mag and ID. Yung bag na maliliit. So, ito nga yung punasan ng kamay namin. So, dito, food coloring lang naman to guys. Yan, pupunasan natin siya ng maigi. And i-shake natin dito. Yan na siya. Yan na nga. Yan hanggang dito na nga ating vlog. And don't forget, like, share, comment, and subscribe to my channel. So wait guys, is to try ko kung strong ba siya. So wait guys. Dito na nga tayo. Gamitin ko lang yung tripod. Wait guys. So guys, ayan, meron tayong slime dito na parang peach siya. Peach. So ayan, nakikita nyo. Ayan, parang white lang siya. Sobrang peach na lang. So, ayan. Tatry na nga natin ito. Hindi ko siya pinalitan guys, pero i-shake na natin. So, isang drop lang. Titignan natin kung maano na ba siya. Ma-color. Yan. I-zoom ko na lang. Zoom in. Onti lang kinuha ko guys. Onti lang. Hindi natin siya bubuksan na
Yan, isang drops. Yan, nakikita nyo. Ay, 2 drops yung nilagay ko. So, ayan, nakita nyo. Minix ko na siya. Yum. Ano na siya, medyo ano na siya kaagad. Hindi pa kasi nasi-shake yung malaking yata na food coloring yung ginagay ko. So, ayan. Shake lang natin ng isi-shake. Yum. Yum. Yung dito guys, natin. So, ayan. Lagyan pa natin siya. Super na siya. Yan. Konti lang na binubuksan ko. 1, 2, 3. Yan. 3 drops lang guys. Yum. Dirt na nga siya, guys. Ito na nga siya. Ang color niya na, guys. Oh my God. Ang strong ng natin, guys. So, ayan. Hanggang dito na nga lang ating vlog. And don't forget, like, share, comment, and subscribe to my channel. And so, ayan. Promote ko pala si... Sino nga yun? Sino nga yun? Si Brian Sismoan. So, Rain Sismoan yung vlog niya. Rain Sismoan, Ate Maika, Ate Chalsea, and si Angel Apil, si Natalie Vlogs, and si Kuya Prince Kisim. Prince Kisim yung niya guys. So, magsi-600 na nga si Kuya. So, ayan. Hanggang dito na nga ating vlog, and shoutout sa inyo lahat. And bye guys. Thanks for watching.